Isang SUV ang nang-araro ng 3 boot stall, isang tindahan, motorsiklo at isang tricycle sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, pasado alas 4 kahapon, Desyembre 14. Batay sa isinagawang investigasyon ng Labo Municipal Police Station, pauwi na sana sa Barangay Anahaw parehong bayan ng pamilyang Lula ng SUV nang maidlip ang 39 anyos na driver nito na nauwi sa nasabing insidente. Bukod sa driver at tendero ng naperwisyong barbecue stall, wala naman na ibang naiulat na nasugatan. Kung sakay po ng SUV, andun po yung kanyang pamilya, wala naman pong nasaktan doon sa kanyang pamilya, yung kanyang may bahay, yung po 2 anak niya, wala naman pong nasukatong unharm po sila. Doon po sa driver ng SUV, nagkaroon lang po siya ng right abrasion lamang po. Yung pong sa barbecue po, yun lang po yung nagkaroon ng unang konting abrasion din doon sa kanyang right arm. Kaya parehas pong nadala po sa ospital ito at nilapatan naman po ng lunas at nakalabas din po agad kasi abrasion lang naman po parehas sa kanan. Nagkaroon na ng pag-uusap ang mga sangkot sa insidente at nagkaroon na ng amicable settlement o kasunduan. So sa ngayon po ma'am, sila po ay andito po ngayon sa aming station para magkaroon po ng compromise agreement po, ma'am. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga driver na magdoble ingat at panatilihing nakakondisyon ang sarili at sasakyan bago bumiyahe para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.